Yan, lagyan mo na tol. Putok pag may nagpaputok. Layo ka lang tol, baka di pumutok yan. Ay! Tugtog sama! Yon, what is up guys? Ayan, narito na naman ang inyong katambay at ang video natin for today is kung anong babagay na alcohol o thinner sa inyong boga. So, magpapasko na naman kasi ayan, taglamig na naman, taglamig. At marami na naman magpaputok dyan, oy. Sa labas kayo magpaputok, huwag sa loob ah. Alas man ang bunga nga mo, ha? Ayun. So, ayan. Kakanta ba tayo ng pang-caroling? Kakanta tayo. Sige, kakanta tayo. Ano kasi yung ginakanta namin pag-caroling? Maligayang bati sa iyong kaarawan. Happy birthday. The ocean, shining in the sky, shining in the sun. Joke lang yun. So, ayan. Meron tayo ditong lacquer thinner. Ayan. Tingnan natin kung gaano yung mga to. Meron tayong denatured alcohol. Denatured alcohol. Ayan. Meron tayo ditong paint thinner. Paint. Wala. Ayaw. Paint. Wala. At meron tayo ditong ito, pabango. So, pabango to ah. Ayan. Sinado tayo. Ayan. Hindi. Ayan. Diba? Bango. Ayan, what is up guys? Kung bago ka lang dito, ay click mo na yung subscribe button dyan sa baba. At kung gusto mong mga video na ganito. So, rito na yung ating boga. Ayan. At kung gusto mong gumawa ng ganito, ay ilalagay ko sa link sa description yung ilalagay ko sa description box yung link nito na tutorial ko, pati yung boga tutorial ko. Yan. So meron tayo ditong ayan, yung pang spray, pinakamahabang wire na boga. Sa akin nyo lang nakita to ah. So ano, tara try na natin. Sige, try na natin. So ayan guys, ayan, isa-set up na natin. Ayan, yung boga natin. Dito natin ang ating kapatambay na si Lan Lazaro. Set up. So ito pala guys, ang kon natin. May lata rito. Tignan natin ha. Ayan. Kung kaya. So ayan, kukunin niya na yung gano'n. Yung lacquer thinner. Lacquer thinner muna guys. Ayan. Tignan mo lacquer thinner pati. Pakita mo. Ayan, lacquer thinner. Tignan natin kung gagana no. Yun, konti lang pare. Ayan, lacquer thinner guys ha. Ayan, karga mo ng ganun. Ayan, kakargaan na ng 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 10 guys ha, 10 na lacquer thinner na yun, naroon yung lata. Ayan. So ito na siya guys. Ayan. Hindi ka barakit po. Tumabog ay. Ayan. Nauna na ang ating lacquer thinner. Ayan. Tignan natin lata kung may damage ba. Wala. Wala guys, wala. Ayan, wala. 10 yun ha, 10. At yan, susubukan na natin yung denatured alcohol. Denatured yan tol. Yan, denatured alcohol yan. Ayan. Binalik mo na yung karga tol. Pakita mo walang karga. Ito siya, walang karga guys ah. Denatured.
Pwede na download. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ayan. Ayan, lakas ng denature, tol. So, narito yung denature, ayan. Oh, yan, yupi. Yupi na. Try natin yung pabango, Yan, muulan guys. Yan, muulan na naman sa loob ng gym. Yan, umuulan daw ng blessings. Sa atin yung pabango, try natin kung gano'n gagana. Huli natin yung paint thinner, no? Lagyan mo 10 tol. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Parang kasi ka lang tutok talaga. Ayan, at di pumuputok. Ay, pumutok! Aray ko! Pumutok. Chef, pumuputok pag pabango tol. Mga tol pabango yan tol Spray mo nga tol sa ganun damit mo. Tapos paamoy natin sa kanila. Amoyin nyo. Oh. Gago! Oh, di ba ang bango? Sabi sa inyo, pumuputok eh. Kala nyo Tignan natin. Ayan, talagang ganun. Mas malakas yung denatured. Try natin yung paint thinner. So ito pinakalas tol, yung ating paint thinner. Boss, di ba ako dito pag may malaki? Oh, may nagsasalita doon Putok pag may nagpaputok. Putok ang nakatambay. Sumusampo pare ko ano puta. Parang hindi puputok to tol. Paint thinner Sabi ko sa inyo hindi puputok yan hindi talaga puputok yan. Putok yan. Oo. Yung pabango hindi ako sigurado kanina pero pumutok baka pumutok yan ulit. Layo ka lang tol, baka hindi pumutok yan. Ay! Sama! Pumuputok pala! Ay, binti nasira yung boga ko sa paint thinner na yan. Ay, putik, nasira. Nasira, ano ba yan? Sa tenga. Pumuputok pala yung paint thinner tol. Ang sakit sa tenga, mas malakas pa. La na, finish na. May nanalo na. May nanalo na. Nanalo yung paint thinner.